The clips and images used in this video is non-copyright images and originally designed. This video is for educational purposes only and any misuse of any information is for your own risk. We don't intend to harm anyone. Hello at kamusta kayo? Ako nga pala si Mr. Borja. Ako ang makakasama ninyo sa mga pagtuturo na gagawin ni Kuya Borj tungkol sa Android at kung meron kang natutunan pagkatapos ng video na ito, please subscribe sa channel at click notification bell upang updated ka pa sa mga Android tricks and tutorials.